Para maintindihan natin kung ano ba ang batas at proseso ng annulment of marriage and declaration of nullity of marriage sa ilalim ng Family Code, dapat muna natin maintindihan kung ano ba ang legal requirements ng isang kasal sa ilalim ng Family Code of the Philippines. Ang video na ito ay para sa mga Pilipino na kinasal dito sa Pilipinas. Kung gusto mo kong gumawa ng video para sa mga Filipino na kinasal sa abroad o kaya yung mga para sa mga foreigners na gustong makasal dito sa Pilipinas, i-comment mo lang sa baba ang words na Super Bacon. O nga pala, ito ang part 1 ng aking announcement series na i-upload ko sa mga susunod na linggo. Kaya panoorin niyo yung video na to hanggang dulo para maintindihan niyo yung mga topics na i-discuss ko sa announcement series ko. Good morning Pilipinas! Ako si Bacon Palacio and welcome to the channel. At para sa mga hindi nakakakilala sa akin, gumagawa ako ng mga educational videos tungkol sa Philippine law, law school, and legal profession. Ano ba muna ang marriage as defined by the Family Code? Ayon sa Section 1 ng Family Code of the Philippines, marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman entered into in accordance with law for the establishment of conjugal and family life. What are the basic legal requirements of a valid marriage according to the Family Code of the Philippines? Merong dalawang klase ng legal requirements ang kasal sa ilalim ng Family Code of the Philippines. Una, ang essential requirements at ang pangalawa, ang formal requirements. Ang essential requirements ay nakikita sa Article 2 ng Family Code of the Philippines. Ito ay ang legal capacity ng mga ikakasal na sila ay pinanganak na lalaki at babae, sila ay malayang humarap sa solemnizing officer, at malaya silang pumayag na makasal. Ang formal requirements ng kasal ay makikita naman sa Article 3 ng Family Code of the Philippines. Ito ay ang otoridad ng solemnizing officer, marriage license na hindi paso, at marriage ceremony kung saan ang mga ikakasal at dalawang testigo ay haharap sa solemnizing officer at ipapahayag ng mga ikakasal na kinukuha nilang isa't isa bilang mag-asawa. Hi! If nagustuhan ninyo ang content ko, please like this video and share this video sa inyong mga social media accounts at mag-subscribe na rin kayo para matulungan ninyong lumaki ang aking channel. Ano ba ang legal capacity to marry? Ang ibig sabihin nito ay walang legal na balakid o legal impediment ang ikakasal. Isang requirement ng legal capacity sa Family Code of the Philippines ay dapat 18 taong gulang ang mga ikakasal. Ang isang pinaka-common na legal impediment para sa isang tao ay dati na siyang nakasal. Sa sitwasyong ito ay dapat ipresenta niya ang judicial decree of annulment o kaya ang declaration of nullity of marriage para makasal siya muli. O kaya pwede din niya ipresenta ang death certificate ng kanyang yumaong asawa. Kung nawawala naman kanyang asawa, ay pwede siya magpresenta ng judicial declaration of presumptive death. Kung interesado kang malaman ang legal basis para sa mga ito, basahin mo ang Articles 13, 40, 41, 45 at 53 ng Family Code of the Philippines. Ayon sa Article 7 ng Family Code of the Philippines, ang mga sumusunod ay pwedeng panayang magkasal. Sila ay ang mga nakaupong miyembro ng hudikatura. Para sa mga huwes ng RTC o MTC, pwede lang sila magkasal sa loob ng territorial jurisdiction ng station nila. Para naman sa mga justice ng appellate courts tulad ng Court of Appeals, kahit saang parte ng Pilipinas ay pwede sila magkasal. Pero aminin natin, malabong mangyari yun. Ang mga ministro ng simbahan o sekta na pinayagan ng kanilang simbahan o sekta na nagparehistro sa Civil Registrar General, pero dapat sa mga ikakasal ay miyembro rin sila ng nasabing simbahan o sekta. Maaaring tinatanong mo ngayon, paano kung hindi sila miyembro ng simbahan o sekta na yun? Valid pa ba ang kanilang kasal? Ayon sa Article 35, number 2 ng Family Code of the Philippines, valid pa rin yung kasal nila basta isa sa kanila ay naniniwala na may otoridad yung taong nagkasal sa kanila. Ang mga Consul General, Vice Consul at Consul ay pwede rin magkasal ng mga Pilipino abroad. Ang mga Mayor at Vice Mayor kapag sila ay acting Mayor ay pwede rin magkasal. Kung may tanong ka, huwag kang mahiyang mag-comment sa baba. Sasagutin ko ang mga tanong mo. Kung gusto niyo malaman kung sino-sino ang mga exempted sa mga remarriage license requirements, click niyo ang iCard dito. Magkakaroon ng iCard dyan pag nagawa ko na yung video na yon. Ngayon, tungkol naman sa marriage license. Hindi ko tatalakayin ang buong application process ng marriage license sa video na to. Ang marriage license na makukuha mo ay valid lamang for 120 days from the date of issue. Ito ay valid kahit saang parte ng Pilipinas. Ngayon, correct me if I'm wrong, pero pagkakaintindi ko, kasama dito ang mga embahada natin sa ibang bansa kung doon ka magpapakasal. Ayon naman sa Article 14 ng Family Code of the Philippines, kailangan mo ng parental consent kung ang mga ikakasal ay 18 to 21 years old at ito ang una niyang kasal. Ngayon, kung sila ay kakasal ng walang parental consent, pwede pabuwag ang kanilang kasal sa pamamagitan ng paghain ng petition for annulment. Hindi kailangan ng specific form or venue ang kasal para maging valid. Ngayon, Kuya Bacon, valid ba ang secret marriage dito sa Pilipinas? Well, depende kung paano mo i-define ang secret marriage. Una-una, kung wala kayong testigo, talagang sekretong-sekreto ito, hindi ito valid. Ngayon, kung meron kayong at least 2 testigo at humarap kayo dun sa solemnizing officer, valid yun. Provided na meron kayong marriage license or exempted kayo sa marriage license.
Ano naman ngayon mangyayari kung merong problema sa isa sa mga requirements ng kasal? Ayon sa Article 4 ng Family Code of the Philippines, kung wala ang isa sa mga essential or formal requirements na tinutukoy ng Article 2 at Article 3, walang bisa ang kasal. For example, kinasal kayo nang expired ang inyong marriage license. Ang kasal ninyo ay walang bisa dahil isa sa mga formal requirements ay isang valid marriage license. At para makawala ka sa ganitong klaseng kasal, o kaya gusto mong makasal muli, dapat maghain ka muna ng petition for declaration of nullity of marriage at ito ay mag-grant ng hukuman. Yun, importante ito. Pag hindi mo yun ginawa, pwede kang makasuhan ng bigamy. Ngayon, kung meron lamang depekto sa isa sa mga essential requirements ng kasal, pwede mo tong gawing basis para makapaghain ka ng petition for annulment of marriage na tinutukoy sa Article 45 ng Family Code of the Philippines. Para sa mga interesado sa mga annulment or petition for declaration of nullity of marriage, may playlist akong ilalagay sa iCard dito once na na-upload ko na yung mga yon. I-click mo lang yon o kaya pwede mo ring hanapin sa comments or sa description ng video na ito. Ngayon, kung meron lang irregularidad sa mga formal requirements, hindi nito maapektuhan ang kasal. Maaring tinatanong mo, paano kung hindi makita yung marriage certificate dahil nasunog yung local civil registrar niyo o hindi na-record or na-submit yung inyong marriage certificate sa local civil registrar? Pwede kang gumamit ng ibang paraan para patunayan yung iyong kasal. Sa kaso ng Adong versus Chong Seng D, 43 Philippines 43, sinabi dito na, ang batas natin ay pinapaboran ang validity of marriage. At dahil dito may disputable presumption na kasal ang lalaki at babae pag sinabi nilang sila ay mag-asawa. Kaya in case of doubt, always rule in favor for the validity of marriage. Relate Article 2 of the Family Code of the Philippines to Article 5 to get a definition of legal capacity. Article 4, Paragraph 1 of the Family Code of the Philippines is a void marriage outside of Chapter 3. Always relate Articles 7, 10, and 35 number 2 when answering issues about void marriages due to absence of authority of the solemnizing officer. If a marriage license was issued other than those mentioned in Article 9 and 10 of the Family Code of the Philippines, it is only an irregularity. Please see last paragraph of Article 11. Do not use Article 13 when answering questions about bigamous marriages. This is because of Article 18. Instead, use Article 35.4, 40, 41, and 53 of the Family Code of the Philippines. A marriage is annulled or declared null and void after you have complied with Article 53. Only the absence of parental consent makes the marriage voidable. The absence of parental advice or lack of marriage seminar does not affect the validity of marriage. At hanggang sa muli, ako si Bacon Palacio and I'll see you in the next video. Bye-bye!